Isang mapagpalang araw po sa inyo mga idol. Ito po muli ang inyong lingkod, Kuya Blair. Madalas nyo na po akong makikita na naka-live at makikita nyo rin po kung paano ko po binibigyan ng buhay ang bawat karakter na nakapaloob po sa aking kwento. Makikita nyo rin po kung paano po ako matakot, umiyak, tumawa at kung paano po malukot ang aking muka sa bawat pagpapalit po ng aking karakter. Para po mas maramdaman ninyo ang bawat eksena. Kaya sana po mga idol ay patuloy nyo pong suportahan at subaybayan ang bawat kwento natin sa araw-araw. So yon, sa araw po na ito, isa na naman pong kapanapanabik at makapanindig balahibong kwento ang inyong mapapakinggan. Mula po sa isa nating masugid na taga-subaybay. Matuto po tayo at kilatisin ang kanyang nakakakilabot na karanasan. Ngunit bago ang lahat mga idol, ang inyong pong like, pag-comment, pag-share at pag-subscribe ay napakalaking tulong po talaga para po sa aking channel. Ngayon pa lang po nagpapasalamat na po ako. Kaya please po mga idol, huwag po nating kalimutan. Huwag na po natin patagalin. Simulan na po natin ang kwento. Walang taong perpekto. Lahat tayo ay nakakagawa ng pagkakamali. May mga pagkakamali na nagtuturo sa atin ng isang aral na dadalhin natin habang buhay. At may mga pagkakamali rin na kahit hindi natin sinadyang gawin ay magiging dahilan upang husgahan tayo ng iba. Magandang araw po sa inyo, Sir Blair. Gusto ko munang magpasalamat sa mga kwentong ibinabahagi mo sa inyong channel dahil lahat ng yun ay kapupulutan talaga ng magandang aral. At sana sa kwento kong ito ay may aral din na makukuha ang inyong mga tagapakinig. Ang pagiging antingero at manunugis ko ang dahilan kung bakit ako nakilala ng mga tao sa aming lugar. Ngunit hindi ko inasahan na sa dami ng mga taong nagawa kong iligtas ay isang kadugo ko pa ang hindi ko nagawang protektahan mula sa isang aswang. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Beteng. At ito ang aking kwento. Maaliwalas ang umagang yon sa aming baryo. Sa aming maliit na plaza ay may nagaganap na selebrasyon. May isang lamesang puno ng pagkain at merong nagkakantahan sa tabi. May ilang lamesa kung saan may mga taong kumakain at nag-iinuman. Masaya kong pinagmamasdan ang mga taong nagkakasiyahan. Nasa tabi ko ng mga sandaling yon si Lola Guada at ang pinsan kong si Romel na 10 taong gulang. Nakakatuwa talaga itong ginawa ni Kapitan. Biruin mo, naganda pa talaga siya para sa buong baryo dahil sa wakas ay wala na ang aswang na si Lizardo. At yun po ay dahil kay Kuya Beteng. Si Kuya Beteng po ang dahilan kung bakit patay na po ngayon si Lizardo at hindi na po siya makakapanggulo dito sa atin. Sa totoo lang, di naman na kailangan ng ganitong kasiyahan eh. Kailangan ko patuloy magsalita sa harapan ng mga tao kanina. Hindi pa naman ako sanay sa ganun. Hayaan mo na, Beteng. Bihira lamang na magkaroon ng ganitong kasiyahan dito sa ating lugar. Maliban na lamang kung pista. Saka nagpapasalamat lang naman si Kapitan at ang mga tao sa'yo. Dahil ilang taon din tayong pinerwisyo ng pesteng Lizardo na yon. Pero syempre Lola, nagpapasalamat din po kay Lolo Filimon. Kasi kung di niya ako sinanay para maging antingero at manunugis sa mga aswang, ay hindi ko mapapatay si Lizardo. Napakalaki po ng utang na loob ko sa kanya kung bakit nagagawa akong protekta ng mga tao rito sa atin mula sa mga aswang. Alam mo, ang saya-saya ko na kanina pero binanggit mo pa talaga ang lolo mo. Naalala ko na naman tuloy ang panlolokong ginawa niya sa akin. Kung kailan tumanda na,
ay saka pa niya naisipang babae. Pasensya na po, Lola. Pero nagsasabi lang naman po ako ng totoo eh. Kundi po dahil kay Lolo, ay hindi po ako magiging antingerong manunugis, hindi ho ba? Oo na. Hala, sige. Dito nga muna kayo at makikisalamuha lang muna ako sa mga tao. Saka kakain na rin ako. Eh kayo ba? Hindi pa ba kayo nagugutom? Busog pa po ako, Lola eh. Doon sa kinain kong pansit kanina, ang bigat sa tiyan. Eh ikaw ba, Romel? Baka nagugutom ka. Sige na, sumama ka na kay Lola. Hindi po, busog pa rin po ako kuya eh. Mamaya na lang po siguro. Lumayo na sa amin si Lola Guada para kumain. Hindi na ako nagtaka kung bakit uminit ang ulo ni Lola Guada nang binanggit ko ang pangalan ni Lolo Filimon. Ilang taon na rin kasi ang nakalipas nang hiwalayan ni Lolo si Lola dahil sumama sa medyo mas bata si Lolo Filimon. Habang si Romel naman ay pinsan kong buo. Namatay ang mga magulang niya nang nasunog ang bahay nila at 7 taong gulang pa lamang noon si Romel. Mula noon, kami na ni Lola Guada ang nag-alaga sa kanya at masasabi ko na mahal ni Lola si Romel. Kuya Beteng, mahirap po bang makipaglaban sa mga aswang? Mahirap. Pero kailangan kong tapangan at galingan kasi ako lang naman ang inaasahan ng mga tao dito sa atin na makikipaglaban sa mga aswang. Eh kuya, kay Lizardo, nahirapan ka ba ng sobra? Syempre, oo. Biruin mo. Sa lahat ng aswang na nakalaban ko, ay si Lizardo ang pinakamalakas. Hindi kasi siya basta-bastang aswang eh. Gumagamit din siya ng itim na kapangyarihan. Mabuti na lang kuya at napatay mo na siya. Hindi ba kuya, ginawa niyang mga aswang ang mga tao dito sa atin? Kung buhay pa kasi siya hanggang ngayon, may mga tao pa rin na magiging aswang dito panigurado. Sinabi mo pa, Romel. Bala kasi ni Lizardo na gawing aswang ang lahat ng mga tao rito bilang bahagi ng kanyang pag-iiganti. Pag-iiganti? Eh bakit naman siya mag-iiganti? Hindi mo pa ba alam ang sagot sa tanong na yan, Romel? Tatanungin ko po ba sa inyo kung alam ko? Sa bagay, tama ka naman. Alam mo kasi nun, Romel, ay matalik na kaibigan ni Lolo Filimon si Lizardo. Si Lizardo ang nagturo kay Lolo ng panggagamot. Tapos itong si Lizardo, hindi napigilan ng pagiging aswang at lihim pala siyang pumapatay ng mga tao sa ibang lugar. Nang nalaman yun ni Lolo, ay pinagsabi niya yun sa mga tao. Siyempre, natakot ang mga tao, kaya pinalayas nila si Lizardo. Hindi yun nagustuhan ni Lizardo, kaya nagiganti siya sa baryo natin. Pero totoo nga yung palagi mo sinasabi kuya, no? Hindi nagtatagumpay ang kasamaan laban sa kabutihan. Tama ka dyan, Romel. Kung hindi na sana nagiganti si Lizardo sa atin at hindi siya naging banta sa buhay natin, di ko siya papatayin. Kaya lang, nagpalamon siya sa galit na nasa puso niya. Alam mo kuya, idol na idol talaga kita eh. Sana paglaki ko maging kagaya mo rin ako. Gusto ko rin matutong gumamit ng mga anting-anting. Tapos makikipaglaban din ako sa mga aswang. Pwede naman matupad yung pangarap mo eh. Pero mag-aral ka muna. Importante na makapagtapos ka ng pag-aaral para hindi ka magaya sa akin na walang makuwang maayos sa trabaho. Nag-aaral po ako na mabuti kuya. Excited na nga po ako magpasukan eh. Gusto ko na makatapos po ng pag-aaral para makapagtrabaho na po ako. Tapos matutulungan ko na po kayo ni Lola. Pagkatapos, pagsasabayin ko po talaga yung pagtatrabaho at pagsasanay para maging kagaya niyo ako na isang magaling na maninugis. Napangiti ako sa sinabi niyo ni Romel. Ginulo ko ang buhok niya. Natuwa ako dahil kahit bata pa si Romel ay meron na siyang pangarap. Naniniwala rin ako na lalaki siyang mabuting tao dahil sa paggabay namin sa kanya ni Lola. Hapon na nang natapos ang kasiyahan sa plaza. Masaya kaming umuwi sa bahay, lalo na si Lola Guada dahil napakarami niyang naibalot na ulam. Mabuti at may dala akong mga plastic. Tingnan niyo,
At ang dami nating ulam. Sigurado ko na aabot pa ang mga ito hanggang sa 1 linggo. Pero Lola, nakakahiya ka. Talagang parang ang gwardiya sa mga pagkain. Para ikaw ang una makapagbalot. Aba, kung magiging mahiyain ako, ay magugutom tayo. Saka dapat lang na meron akong iuwi. Dahil tumulong ako sa pagluluto ng mga yan. Oo nga pala, Lola. Pupunta po ako ngayon sa gubat para mangahoy, ha. Di po kasi ako nakakuha ng mga kahoy kanina, eh. Naubusan na po tayo. Bukas ng umaga ka na mga hoy. Ano ka ba naman? Magpahinga ka na lamang muna ngayon. Pero sabi po sa akin ni Mang Eman, paubos na po ang kahoy na uulingin niya. Baka po pag hindi po ako nakapagbenta ng kahoy sa kanya ngayon, ay sa iba na po siya magpakuha. Alam niyo naman po na yun lamang po ang pinagkakakitaan ko. Kaya hindi po pwedeng mawala sa akin yun, Lola. Huwag kang mag-alala. At mayayari sa akin si Eman kapag sa iba na siya kumuha ng kahoy. Hala, sige na, magtiwala ka sa akin. Magpahinga ka na muna buong araw. Wala na akong nagawa, kundi ang sundin ang sinabi ni Lola Guada. Bukod kasi sa pagiging antingerong nakikipaglaban sa mga aswang, ay isa rin po akong mangangahoy sa gubat. Hindi kasi ako nakapagtapos sa pag-aaral, kaya wala akong trabaho na makuha. Hanggang sa kinausap ako noon ni Mang Eman at tinanong niya ako kung kaya ko siyang suplayan ng mga kahoy na gagawin niyang uling. Walang pagdadalawang isip ko yung tinanggap para makatulong ako kay Lola sa mga gastusin namin sa bahay. Kinabukasan, pagkatapos naming mag-almusal, ay naghanda na ako sa pagpunta sa gubat para mangahoy. Inilagay ko sa kariton ang mga sako at pati na ang itak. Paalis na sana ako nang humabol si Romel sa akin. Kuya! Kuya, sandali lang! Oh, bakit? May kailangan ka ba? Sama ako sa pangangawi mo, kuya. Maghanap kasi ako ng gagamba na panlaban ko eh. Uso na po kasi ngayon ng gagambe. Huwag ka nang sumama, magpapasaway ka lang dun eh. Kung saan-saan ka na naman pupunta eh. Baka mamaya maligaw ka pa eh. Promise, kuya, promise. Hindi ako magpapasaway. Sige na, kuya, isama mo na ako. Kung gusto mo, tutulungan pa kita sa pagkuha ng mga kahoy eh. Huwag na sabi, dito ka na lang kay Lola at tulungan mo na lang siya sa mga gawaing bahay para matuwa naman siya sa'yo. Mula sa loob ng bahay ay lumabas si Lola Guada. May dala siyang bayong, kaya alam ko na magtutungo siya sa palengke. Ano ba nangyayari dito? At ang lakas na mga boses ninyo. Rinig na rinig ko doon sa loob. Ito po kasing si Romel eh. Gusto pong sumama sa akin sa gubat. Magpapasaway lang yan dun eh. Ang mabuti pa, isama nyo na lang po yan sa palengke, Lola. Nako, ayoko nang isama yan sa palengke at kapag may nakita yung laruan ay magtuturo ulit yan. Sibil mo ko yan eh. Tapos kapag hindi nabilhan, ay magdadamog. Sige na, Beteng. Isama mo na yan sa pagagahoy mo at wala yung kasama dito sa bahay. O, paano ba yan, kuya? Si Lola na mismo nagsabi na isama mo daw ako. Ay, nako. Oo na, sige na, sumama ka na sa akin. Pero kapag nagpasaway ka dun, ha? Papauwiin talaga kita. Sige na, lumakad na kayong dalawa at isasarado ko muna itong bahay bago ako umalis. Mag-iingat kayong dalawa, ha? Tinulungan ako ni Romel sa pagtutulak ng kariton. Nang nasa bukana na kami ng gubat, ay iniwanan namin doon ang kariton. At ang dinala lang namin ay ang mga sako at itak. Habang abala ako sa pagkuha ng mga kahoy, ay abala naman si Romel sa paghahanap ng gagamba na gagawin daw niyang panlaban. Seryosong seryoso siya sa kanyang ginagawa. Hoy Romel, wag kang lalayo ha. Baka kung saan ka pumunta. Hindi, kuya, dito lang ako, promise. Makalipas ang 1 oras, ay napuno ko na ng kahoy ang dala kong sako at may 2 sako pa akong dapat punuin. Habang naglalakad, ay napahinto ako nang napansin ko ang tuyong dugo sa lupa. Sa malapit na puno ay mayroong bakas ng taga ng itak
at meron din doong natuyong dugo. Ano nangyari sa'yo, kuya? Bakit nakatulala ka? Para ka natuklaw ng ahas ah. Wala. Naalala ko lang bigla si Lizardo. Dito kasi sa lugar na to kami huling naglaban. At dito ko rin siya napatay. Talaga, kuya? Dugo po ba yung nasa lupa? Oo, Romel, tama ka, dugo nga yan. At dugo yan ni Lizardo. Paano mo nga pala natalo si Lizardo, kuya? Hindi mo pa kasi yun naikikwento sa akin eh. Sa totoo lang, halos hindi ko na maalala ang ginawa ko ng gabing yun para matalo ko siya. Pero alam ko na napakalaki ng naitulong nitong anting-anting na suot ko para mapatay ko siya. Kapag malaki na ako, kuya, pwede bang ipamana mo yung anting-anting mo sa akin para maging malakas din ako kapag makikipaglaban ako sa mga aswang? Tignan natin kung paglaki mo ay karapat dapat ka maging susunod na may-ari nito. Alam mo kasi, Romel, hindi to basta-basta binibigay eh. Kahit nga ako nahirapan ako ng sobra para lang ipakita at patunayan ko kay Lolo Filimon na karapat dapat niyang ibigay tong anting-anting sa akin. Basta. Gusto kong maging kagaya mo pag malaki na ako, kuya. Pero sa tingin mo, kuya, may aswang pa kayang sasalakay dito sa atin? Yan ang di ko masasabi. Pero sana wala na. Para naman maging tahimik na tong baryo natin. Saka para makapagpahinga ka na rin sa pakikipaglaban sa mga aswang, kuya. Hindi ba? Ilang taon mo rin tinugis si Lizardo bago mo siya napatay? Tama ka, Romel. Pero hindi ko kailangan mapagod sa pagtatanggol sa baryo natin laban sa mga aswang. Nung naging ganap na kasi akong antingerong manunugis, ay nangako ako kay Lolo na poprotektahan ko tong baryo natin mula sa mga aswang hanggat kaya ko. Alam mo, tumatagal na tong usapan natin eh. Ang mabuti pa, mangunguha na ulit ako ng mga kahoy para makauwi na tayo. Sige po, kuya. Ako naman maghahanap na po ulit ako ng gagamba. Wala pa kasi akong nakukuhang matapang na gagambi. Ang liliit pati. O basta wag kang lalayo ah. Doon ka lang sa natatanong ko at baka mawala ka rito sa gubat. Nagpatuloy na ako sa pagkuha ng kahoy na gagawing uling habang naglalaro sa utak ko ang naging huling laban namin ni Lizardo. Ang totoo ay natatandaan ko pa ang bawat detalye ng naging laban namin, pero ayokong ikwento yun kay Romel dahil masyadong brutal. At aminado ko na sa lahat ng aswang na nakalaban ko ay kay Lizardo ako pinaka nahirapan. Bukod sa lakas na taglay niya, ay may kaalaman din siya sa paggamit ng kapangyarihang itim. Yun ang dahilan kung bakit nagagawa niyang aswang ang isang tao. Mabuti na lang at may ibinigay sa akin si Lolo Filimon na isang anting-anting upang mawala ang pagiging aswang ng isang tao. Ngunit gagana lamang ang anting-anting na yon kung ang isang taong ginawang aswang ay hindi pa nakakakain ng laman ng tao. Maya-maya ay napuno ko na ng kahoy ang isa pang sako. Huminto ako at luminga sa paligid. Napakunot noo ako nang hindi ko nakita si Romel. Anak ng putya, saan kaya nagpunta ang batang yun? Ang sabi ko wag siyang lalayo eh. Ang tigas talaga ng ulo. Romel! Romel, nasan ka? Romel! Kapag ikaw hindi lumapit sa akin ha, iiwan talaga kita rito. Naghintay ako ng sagot ni Romel, pero wala akong natanggap. Doon na ako medyo kinabahan. Iniwanan ko ang mga dala ko at sinimulan kong hanapin si Romel sa gubat. Paulit-ulit at malakas kong isinigaw ang pangalan niya. Lumipas ang halos isang oras, pero bigo akong makita ang pinsan ko. Diyos ko, paano ba to? Nasaan kayang batang yun? Di kaya umuwi na siya sa bahay? Binalikan ko ang mga gamit ko at dinala ko yun palabas ng gubat. Inilagay ko ang sako at itak sa kariton at nagmamadaling itinulak ko yung pauwi.
Pagdating sa bahay, ay naroon na si Lola Guada. Abala siya sa pag-aayos ng mga pinamili niya sa palengke. O Beteg iho, nariyak ka na pala. Tignan mo, at ang dami ko na pabiling tulingan. Mura kasi ang kilo nito ngayon. Isasaing natin ang mga ito para kahit matagal ay hindi mapapanis. Saka paborito ni Romel ang sinaing na tulingan tapos ipiprito. Tapos may mga taba-taba pa. Abay teka, si Romel pala nasaan? Lola, wala pa po ba dito si Romel? Hindi pa po ba siya umuwi? Ha? Eh ako nga nagtatanong sa'yo kung nasan siya. Hindi may kasama mo siya sa gubat. Oo nga po pero... Pero ano, Beteng? Huwag mo sabihin na nawawala si Romel. Hindi po ako sigurado, Lola eh. Kanina po kasi habang nangunguha ako ng kahoy, bigla po siya nawala eh. Hinanap ko naman po siya pero hindi ko po siya nakita. Kahit panay po ang sigaw ko, hindi siya sumasagot. Sinabihan ko pa nga po siya na huwag siyang lalayo sa akin pero mukhang di nakinig sa akin ng batang yun eh. Tigas talaga ng ulo. Sana hindi ka muna umuwi rito at hinanap mo muna sa gubat ng pinsan mo. Diyos ka, napakalawak pa naman ang gubat na yon. Saan kaya nagsuot ng batang yon? Lolang akala ko po kasi umuwi na siya rito eh. Hindi pa pala. Diyos ko, Panginoon ko, Beteng. Kapag may nangyaring masama sa pinsan mo, ikaw ang sisisihin ka. Tara na, hanapin natin siya doon sa gubat. Iniwanan ni Lola Guada ang ginagawa niya at nauna siya sa paglalakad papunta sa gubat. Kinakabahan akong sumunod sa kanya. Hindi ko maiwasang hindi sisihin ang sarili ko. Responsibilidad ko kasi si Romel at dapat ay mas naging mahigpit ako sa pagbabantay sa kanya. Bata pa si Romel at kung ano ang naisip niya ay talagang gagawin niya kahit ilang beses siyang bigyan ng paalala. Pagdating sa gubat ay magkatulong kaming naghanap ni Lola kay Romel. Naawa ako kay Lola Guada dahil kita ko sa mukha niya ang matinding pag-aalala at halos nga maiyak na siya. Makalipas ang ilang oras na paghahanap ay bigo pa rin talaga kaming makita si Romel. Doon na kami humingi ng tulong kay Kapitan at agad naman siyang kumilos. Pinatawag niya ang lahat ng tanod upang hanapin si Romel sa gubat. Inabot na kami ng dilim pero kahit anino ni Romel ay hindi namin nakita. Pinahintunan ni Kapitan sa paghahanap ang mga tanod dahil mahirap nang maghanap kapag gabi. Aniya ay ipagpapatuloy na lamang ang paghahanap kay Romel bukas ng umaga. Parehas kaming nakatulala ni Lola Guada pag uwi namin sa bahay. Nanghihinang napaupo si Lola. Nagpunta naman ako sa kusina at kumuha ako ng isang baso ng tubig. Binalikan ko si Lola at inabot ko yun sa kanya. Pero hindi niya yun tinanggap. Bagkus ay matalim ang mga matang tinignan niya ako. Ikaw, kasalanan mo ito. Kasalanan mo kung bakit nawala si Romel. Alam ko pong kasalanan ko, Lola. Pero hindi ko naman po ginusto nangyari. Hindi ko po gusto mawala si Romel. Hindi mo nga ginusto. Pero may kakayahan ka na hindi yun mangyayari sa pinsan mo. Kung binantayan mo sana siya ng maayos, ay hindi sana siya mawawala. Huwag po kayong mag-alala, Lola. Gagawin ko po ang lahat para mahanap si Romel. Hindi po ako titigil hanggang sa maibalik ko siya rito ng ligtas. Huwag kang mag-alala. Sa tingin mo ba ay kaya kong hindi mag-alala ngayong hanggang ngayon? Ay hindi pa rin nakikita ang apo ko. Diyos ko, gabi na. Malamang takot na takot si Romel. Malamang gutom at uhaw na siya kasi kaninang umaga pa siya nawawala. Ito tandaan mo, Beteng. Kapag hindi na nakabalik dito si Romel, ay habang buhay ako magagalit sa iyo.
Hindi kita mapapatawad kapag may nangyaring masama sa apo ko. Galit na tumayo si Lola Guada at diretso siyang pumasok sa kwarto. Malakas niyang isinarado ang pinto, kaya bahagya akong napapitlag. Nanghihina ako na paupo at ako na lang ang uminom ng tubig na hawak ko. Labis ang pagsisising naramdaman ko ng mga sandaling yon dahil alam ko sa aking sarili na naging malaki ang pagkukulang ko. Kaya nawala ang pinsan kong si Romel. Kinabukasan ay maaga akong nagising. Madaling araw pa lang ay nagtungo na ako sa gubat para simulan ang paghahanap kay Romel. Pinuntahan ko ang lugar na hindi pa napupuntahan ng mga tanod. Pero bigo pa rin akong makita doon si Romel. Kaya labis na akong nanghina. Sa aking paglalakad ay napahinto ako nang makita ko ang isang hukay. Kung titignan ang hukay na yon, ay tila meron doong bumangon mula sa libingan. Nanlamig ako dahil doon namin inilibing ang bangkay ni Lizardo matapos ko siyang mapaslang. Anak ng putya. Hindi. Hindi ito maaari. Ano nangyari dito? Bakit parang nabuhay si Lizardo at bumangon siya mula sa kanyang libingan? Kahit wala akong dalang gamit na panghukay, ay hinukay ko pa rin ang pinaglibingan kay Lizardo. Sa una ay kamay lang ang ginamit ko. Pero nang may nakita akong matibay na sanga, ay yun na ang pinangbungkal ko sa lupa. Sa gitna ng aking paghukay ay dumating bigla sina Kapitan at ang mga tanod niya. Kasama nila si Lola Guada at lahat sila ay nagtaka sa aking ginawa. Beteg, anong ginagawa mo? Bakit mo hinuhukay ang libingan ni Lizardo? Lola, sa palagay ko po kasi ay nawawala ang bangkay ni Lizardo. Nakita ko po kasi kanina na parang bumangon siya mula sa hukay na to. Kapitan, tulungan niyo po ako. Kailangan po natin masiguro na nandito pa ang katawan ni Lizardo. Agad akong tinulungan ni na Kapitan at ng mga tanod sa paghukay. Naging mabilis ang aming paghukay dahil marami kami. Nang tuluyan na naming narating ang pinakailalim ng libingan ni Lizardo, ay nagulantang kaming lahat dahil wala nga roon ang katawan ni Lizardo. Luminga ako sa paligid at doon ko napansin ang naiwang bakas ng mga paa palayo sa hukay. Anong ibig sabihin nito? Bakit wala dyan ang bangkay ni Lizardo? Lola, sa palagay ko po ay nabuhay muli si Lizardo. Bumangon siya mula sa kanyang libingan. At paano mangyayari yun? Pinatay mo na siya noon. Napakatindi na mga sugat na natamo niya. At bago natin siya ibaon dyan, ay hindi na siya humihinga. Di ko rin po alam kung paano nangyari yun, Lola eh. Pero marahil ay buhay pa talaga siya. At nililing niya tayo gamit ang kanyang kapangyarihang itim. Siguro, gusto niyang isipin natin na patay na siya para magkaroon siya ng oras para magpalakas. Kung buhay pa ka ang hayop na Lizardo yun, ibig sabihin ay nabigo kang patayin siya. Walang kwenta palang selebrasyon na ginawa namin para sa iyo dahil hindi mo pala siya nagawang paslangin. Eh Lola, hindi ko naman po alam na buhay pa si Lizardo eh, nang ilibing natin siya. Pero alam ko pong kasalanan ko yun dahil responsibilidad ko po na siguraduhin patay na siya bago natin siya ilibing. Kung ganun, patawarin niyo po ako. Patawarin? Wala ka namang ibang alam sabihin kundi yan. Kung ginagawa mo sana na maayos ang responsibilidad mo, ay hindi mangyayari ang lahat ng ito. Diyos ka, si Romel, hindi kaya si Lizardo ang dahilan ng pagkawala niya? Kapitan, panagawa niyo na. Hanapin natin ang apo ko. Makahawak siya ni Lizardo at kung ano nang nangyayari sa kanya. Tulungan niyo ako, Kapitan. Pinakalma ni Kapitan si Lola Guada at nangako naman ito
Nahahanapin ito at ng mga tanod si Romel. Ako naman ay napayuko na lamang. Pakiramdam ko kasi ay isa kong malaking kahihiyan sa aming baryo. Bukod kasi sa ako ang may kasalanan sa pagkawala ni Romel, ay kasalanan ko rin na hindi ko siniguro kung talagang patay na nga ba si Lizardo bago namin siya inilibing. Nang dahil sa hinala namin na buhay pa si Lizardo, ay bumalik ako sa pagbabantay sa aming baryo tuwing gabi. Suot ko ang aking makapangyariang anting-anting at dala ko rin ang aking matalas na itak na ginagamit ko sa pakikipaglaban sa mga aswang. Madalas ay mag-isa kong ginagalugad ang loob ng kagubatan. Hindi lang para tugisin si Lizardo, kundi para na rin hanapin ang pinsan ko. Hindi ako manhid, kaya naramdaman ko na diskumpiyado ang mga tao sa akin. Marami ang hindi makapaniwala na sa kauna-unahang pagkakataon ay nabigo akong patayin ang isang aswang. Isang madaling araw, umuwi ako sa aming bahay at naabutan ko si Lola Guada na nakaluhod sa harapan ng altar habang nagdadasal. Umupo ako at hinintay ko siyang matapos. Maya-maya pa ay tumayo na siya. Lumapit ako para magmano pero hindi niya tinanggap ang kamay ko. Siguro ay hirap ka na sa mga ginagawa mo ngayon. Tinutugis mo si Lizardo, tapos hinahanap mo pa si Romel. Tama po kayo, Lola. Dagdag pa po ang mga naririnig ko mula sa mga tao. Karamihan po kasi sa kanila para pong wala na pong tiwala sa akin dahil sa hindi ko po na sigurong patay na si Lizardo bago ilibing. Ano bang gusto mong gawin ng mga tao? Purihin ka pa rin? Matapos mo kami paasahin na patay na si Lizardo, tapos malalaman natin na malaki ang posibilidad na buhay pa siya at maaaring siyang dahilan ng pagkawala ni Romel. Kapag talaga may masamang nangyari sa apo ko, itaka mo sa bato, hindi kita mapapatawad, Benteng. Hanggang sa mamatay ako, ay sisisihin kita. Lola, ginagawa ko po ang lahat para mahanap na natin si Romel. Dapat lang. Dahil ikaw ang dahilan ko bakit siya nawala. Panginoon ko, hindi na ako makatulog sa kakaisip kay Romel. Napakabata pa niya para mangyari sa kanya ganitong bagay. Napahagulgol ng iyak si Lola Guada. Gusto ko sana siyang pakalmain, ngunit pinigilan ko ang sarili ko dahil alam ko na mas lalo siyang magagalit kapag lumapit ako sa kanya. Nangako na lang ako sa aking sarili na hindi ako titigil hanggat hindi ko nakikita at naiuuwi ng buhay si Romel. Maging ako kasi ay nag-aalala na sa aking pinsan. Hindi naging madali para sa akin ang lahat ng nangyayari. Halos wala na akong pahinga dahil sa umaga hinahanap ko si Romel at sa gabi naman ay tinutugis ko ang aswang na si Lizardo. Isang buwan ang mabilis na lumipas, ngunit walang pag-atake ni Lizardo ang nangyari. Ganun pa man, hindi ako nagpakampante. Malakas kasi ang hinala ko na kung totoong buhay siya, ay naghihintay lamang siya ng pagkakataon para muling manggulo. Hanggang sa kalahating taon na ang lumipas, ngunit hindi pa rin namin nakikita si Romel at wala pa rin pag-atake ni Lizardo ang nangyari. Ngunit kahit 6 na buwan na nawawala si Romel, ay hindi pa rin ako sumusuko sa paghahanap sa kanya. May mga pagkakataon na nagpupunta ako sa iba't ibang baryo para ipagtanong kung nakita ba nila si Romel. Isang gabi, naghain ng hapunan si Lola Guada. Tila wala siya sa kanyang sarili, kaya 3 pinggan ang nailagay niya sa lamesa. Bigla siyang napaiyak dahil alam ko na ang isang sobrang pinggan ay para sana kay Romel. Lumapit ako kay Lola Guada at niyakap ko siya. Pero
malakas niya akong itinulak. Huwag mo akong yakapin. Hindi matatanggal ng yakap mo ang sakit sa araw-araw kong nararamdaman. Patawarin niyo ako, Lola. Hindi ko po talaga gusto mawala si Romel. Kung pwede nga lang po na ako na lang ang nawala, ay ginawa ko na sana. Pero sana, nakikita niyo po na ginagawa ko ang lahat para makita si Romel. Kung ginagawa mo ang lahat, sana'y nakabalik na siya rito. Sana'y kasama na natin siya ulit. Pero nasan siya? Hanggang ngayon ay hindi pa rin natin alam kung nasan na ba ang apo ko. Kung kinuha ba siya ni Lizardo o napunta na siya sa ibang lugar. O baka naman, Diyos ko, huwag naman ho sana. Hindi talaga kita mapapatawad kapag may nangyaring masama kay Romel. Tatanungin kita, Lola. Kung ako ba ang nawala, ay ganyan din ang magiging reaksyon niyo. Mag-aalala ka rin ba? Kagaya ng pag-aalala mo ngayon para kay Romel? Ano ba sinasabi mo? Nagagawa mo pa magtanong ng ganyan sa gitna ng nangyayari sa atin? Naisip ko lang po na baka mas mahal niyo si Romel kaysa sa akin. Kaya siguro hindi kayo masyadong nag-aalala sa akin kung ako ang nawala at hindi si Romel. Hindi mo ko naiintindihan. Bata pa ang pinsan mo. Ano magagawa ng isang bata kung mawala siya? O kaya may isang aswang o tao na ginawa siya ng masama? Sige nga. Ako po hindi nyo naiintindihan, Lola. Hindi nyo naiintindihan na hindi ko ginusto na mawala si Romel. Hindi nyo po alam ang pakiramdam na alam ko na nga sa sarili ko na dahil sa kapabayaan ko ay nawala si Romel. Tapos mas tayo yung pang pinabibigat ang nararamdaman ko. Oo, nakasalanan ko na kung bakit nawala si Romel. Ginawa ko naman po lahat para mahanap siya eh. Kaya sana wag niyo na pong ipaulit-ulit na iparamdam sa akin na kasalanan ko ang lahat. Tao lang ako. Tao lang ako, Lola. Napapagod din ako. Natigilan ako nang malakas akong sinampal ni Lola Guada. Nanginginig siya sa sobrang galit. Tila natakuan ako doon at napagtanto ko na mali na pinagtaasan ko ng boses si Lola Guada. Lumabas din ang tunay mo pag-uugali. Napakabastos mo. Para sagot-sagutin ang taong nag-alaga at nagpalaki sa'yo simula nang nawala mga magulang mo. Wala kang respeto. Wala kang respeto! Pasensya na po, Lola. Nabigla lang ako. Hindi ko sinasadyang sigawan ka. Gusto ko lang pong maintindihan nyo. Gusto ko lang maintindihan nyo ang nararamdaman ko. Kung napapagod ka na, ay tumigil ka na sa paghahanap kay Romel. Hayaan mo na lang ang mga tanod ang maghanap sa kanya. Hindi po ganyan ang ibig ko sabihin, Lola. Handa pa rin po akong hanapin si Romel. Nangako po ako sa sarili ko na hindi ako titigil hanggang sa mahanap ko si Romel. Tama na, Beteg. Halata namang nanunumbat ka lamang dahil sa hinahanap mo si Romel. Tama na. Tumigil ka na sa paghahanap mo sa kanya. Labis akong nasaktan sa mga sinabi ni Lola Guada at hindi ko rin naiwasang sisihin ang sarili ko dahil naging padalos-dalos ako sa mga salitang lumabas sa bibig ko. Nakalimutan ko na parehas lang kaming nasasaktan ni Lola sa pagkawala ni Romel. Ganun pa man, wala akong galit na naramdaman para kay Lola dahil alam ko na natatakot lamang siya sa mga posibleng nangyari kay Romel, lalo na't kalahating taon na itong nawawala. Kahit sinabi ni Lola Guada na huminto na ako sa paghahanap kay Romel, ay hindi ko siya sinunod. Habang patuloy ako sa pagbabantay sa gabi, ay hindi pa rin ako tumigil
sa pag-asang makikita ko pa rin si Romel. Isang gabi, naglalakad ako sa gubat habang may mga dalang lampara. May itak na nakasabit sa bewang ko. Ilang buwan na ang nakalipas simula nang nagkaroon kami ng hinala na baka buhay pa si Lizardo, at kahit wala pang nauulat na umatake siya, ay hindi pa rin ako tumigil sa pagtugis sa kanya. Hanggang sa napadaan ako sa hukay kung saan namin inilibing si Lizardo. Lalagpasan ko lang sana yon. Pero may nahagip ang mga mata ko na isang tao sa loob ng hukay. Tinanglawan ko ng lampara ang taong yun at hindi ako makapaniwala nang nalaman ko na si Romel yun. Hinilapag ko sa gilid ng hukay ang lampara at tumalon ako sa hukay. Hinawakan ko ang muka ni Romel. Napapikit siya at huminga. Romel? Romel, gumising ka, Romel! Diyos ko! Salamat po't buhay ang pinsang ko! Romel! Dahil hindi magising si Romel, ay binuhat ko siya palabas ng hukay. Isinampa ko siya sa likod ko at saka ko kinuha ang lampara. Malalaki ang mga akbang na naglakad ako pauwi sa aming bahay. Pagdating ko sa bahay, ay inihiga ko ang walang malay na si Romel sa mahabang upuan sa sala. Kinatok ko ang kwarto ni Lola Guada at pagbukas niya ng pinto ay sumalubong sa akin ang matalim niyang tingin. Ano ka ba naman, Beteng? Bakit nag-iistorbo ka ng tulog? Lola, si Romel po, nakita ko na po si Romel. Beteng, huwag mo akong binibiro ng ganyan. Bagong gising ako at alam mong masamang magbiro sa bagong gising. Nagsasabi po ako ng totoo, Lola. Nandun po siya sa may sala natin. Tinabig ako ni Lola Guada at nagmamadali siyang nagpunta sa sala. Laking gulat niya nang nakita niya roon si Romel. Sobrang payat na ni Romel. Halos butot balat na lamang siya. Magulo at makapal na ang kanyang buhok. Mahaba na ang mga kuko niya at napakarumi niya. Kung ano ang suot niya nang nawala siya, ay yun pa rin ang kanyang suot. Umiiyak na nilapitan ni Lola Guada si Romel at niyakap niya ito. Diyos ko, apo ko! Ang apo ko! Ano nangyari sa'yo? Sa palagay ko po, kailangan natin siyang dalhin sa ospital para matignan siya ng mga doktor kung okay lang ba siya. Wala po siyang malay nang makita ko siya sa gubat eh. Tawagin mo yung asawa ni Rona na tricycle driver, bilisan mo. Papuntahin mo rito at magpatid tayo sa kanya sa ospital. Magmadali ka! Agad akong kumilos at sinunod ko ang utos ni Lola Guada. Hindi nagtagal ay sakay na kami ng tricycle para dalhin sa ospital si Romel. Pagdating sa ospital sa bayan, ay agad namang inasikaso si Romel ng mga nurse at isang doktor. Napaupo na lamang ako sa waiting area habang si Lola Guada ay hindi mapakali. Palakad-lakad siya. Nang tila napagod na siya, ay saka siya umupo sa tabi ko. Tama bang pagkakaintindi ko sa sinabi mo kanina? Sa gubat mo nakita si Romel? Opo. Nandun po siya sa hukay kung saan inilibing po noon si Lizardo. Baka po naglalakad siya tapos nahulog siya ron. Kaya po siya nawala ng malay. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos at makakabalik na si Romel sa bahay natin. Kaya nga po eh. Hindi ko rin po inakala na makikita ko siya kanina. Pero Lola, nakapagtataka kung ano bang nangyari sa kanya at kung bakit siya nawala. Imposible kasing si Lizardo ang kumuha sa kanya. Kasi kung ganun na nangyari, bakit wala siyang kahit isang sugat? Panigurado kasi, nasasaktan siya ni Lizardo kapag nagkataon. Kilala naman natin si Lizardo, di ba? Ipagdasal natin na magising na si Romel para maikwento niya sa atin ang nangyari sa kanya. Sa ngayon, ay ang paggaling niya muna ang isipin natin. Tama po kayo. Sana'y maging mabilis po ang paggaling ni Romel. Hindi nagtagal
ay kinausap kami ng isang doktor. Ayon sa kanya, ay normal naman ang lahat kay Romel, maliban na lang sa sobrang payat nito. Hinayaan na kami ng doktor na makita si Romel sa silid kung saan ito naroon. Nilinisan na si Romel at napalitan na ang maruming damit nito ng hospital gown. Wala pa ring malay si Romel. Umiiyak na hinawakan ni Lola Guada ang kamay ni Romel. Sa kabila ng kalagayan ng pinsan ko, ay napakasaya ko dahil sa wakas ay nahanap ko na siya. Umasa rin ako na dahil sa pangyayaring yon ay mawawala na ang galit ni Lola Guada sa akin. Isang araw lang na natili sa ospital si Romel at naiuwi na namin siya sa bahay. Nagkaroon na siya ng malay, ngunit hindi siya nagsasalita at bakas sa mga mata niya ang labis na takot. Pagdating sa bahay ay umupo na sina Lola Guada at Romel. Romel, apo, huwag kang mag-alala kasi ligtas ka na. Mabutit nakita ka ng Kuya Beteng mo. Sa totoo lang, apo, unti-unti na akong nawawala ng pag-asa at baka hindi ka na makakauwi. Pero talagang napakabuti ng Panginoong Diyos. Dahil kasama ka na ulit namin. Romel, kumain ka ng marami ha, para bumalik yung dati mong katawan. Saka ayusin ka namin ni Lola. Papagupitan ka namin sa barbero, saka babawasan natin yung mga kuko mo. Para ka na kasing aswang sa haba ng mga kuko mo eh. Apo, ano ba kasing nangyari sa'yo? Bakit ka nawala? Naligaw ka ba sa gubat? May kumuha ba sa'yo? Saka anong nangyari sa'yo sa loob ng kalahating taon? Sandaling tumingin si Romel kay Lola Guada at saka ito yumuko. Naghintay kami ng sagot niya, pero hindi pa rin siya nagsalita. Lola, sa palagay ko po, hindi pa handang magkwento si Romel sa atin. Baka natatakot pa rin siya hanggang ngayon. Ang mabuti pa po, pagpahingayin na muna natin siya. Romel, tara na sa kwarto niyo ni Lola. Magpahinga ka na muna ron. Walang imik na tumayo si Romel. Inihatid ko siya sa kwarto at nang humiga na siya, ay iniwanan ko na siya roon. Binalikan ko si Lola sa sala at halatang nababahala siya. Lola Guada, ayos ka lang ba? Gusto niyo po bang ikuha kita ng tubig? Hindi na kailangan. At hindi naman ako nauuhaw. Kinakabahan kasi ako sa kalagayan ni Romel. Hindi ako sanay na hindi siya nagsasalita. Napakadaldal niyang bata. Kaya nakakapagtaka ang nangyayari sa kanya ngayon. Hindi po ba sabi ng doktor ay maaaring may traumatic na nangyari kay Romel kaya hindi po siya nakakapagsalita? Pero wag po kayo mag-alala. Makakapagsalita rin naman po ulit si Romel at kailangan lang nating gawin ay ang maghintay. Kahit na, kinakabahan pa rin ako. Ano naman kayang nangyari sa kanya para umabot siya sa punto na hindi na siya nakapagsasalita? Malalaman din po natin yan sa tamang panahon, Lola. Ang gawin po natin ay alagaan natin si Romel at iparamdam natin sa kanya na ligtas na siya at wala na siyang dapat na ikatakot. Siguro ka ay tama ka. Hindi ko siguro dapat ipakita kay Romel na masyado ko nag-aalala para sa kanya at baka matagalan bago siya makapagsalita. Dapat ay maramdaman niya na ligtas siya ngayon na nakauwi na siya dito sa atin. Oo nga pala, Beteng. Gusto kong magpasalamat sa iyo dahil hindi ka sumuko sa paghahanap kay Romel. Salamat dahil kahit napakaraming masasakit na salitang sinabi ko sa iyo, ay hindi ka pinanghinaan ng loob. Walang anuman po yun, Lola Guada. Wala po talaga akong balak na tumigil sa paghanap kay Romel. Kahit na ano pa pong sabihin niyo sa akin. Ipinangako ko po yun sa sarili ko. Dahil ako pa rin ang nahihirapan. Kasi araw-araw po akong inuusig ng aking konsensya sa pagkawala po ni Romel dati. At tumihingi rin ako ng tawad sa mga salitang nasabi ko sa iyo. Patawarin mo ako kung nasaktan kita sa mga salita ko, Apo.
Nang panahon kasing yon ay napakagulo ng utak ko. Tuliro ako at natatakot ako sa kung ano ang nangyari kay Romel. Hindi ko naisip na pati ikaw ay kagaya kong nag-aalala at natatakot din. Naiintindihan po kita at pinapatawad po kita, Lola. Pero ang mahalaga po, ligtas na po si Romel at kasama na po ulit natin siya. Kalimutan na lang po natin ang lahat ng nangyari. Salamat. Salamat, Beteng. Napakaswerte ko dahil meron akong apo kagaya mo na napakalawak ng pag-unawa. Siyempre naman po. Kayo po nagpalaki sa akin, di ba? Napakarami yung pong itinuro sa akin. Lalo na po nung bata pa ako. Na hanggang ngayon, dala-dala ko po. Pero maiba ko. Kumusta na pala ang paghahanap mo kay Lizardo? Sa ngayon po hindi ko pa rin po siya nakikita. Simula po kasi na nawala ang katawan niya, ay hindi pa rin siya umaatake dito sa lugar natin. Hindi ko na tuloy alam kung buhay ba talaga siya o may kumuha lamang ng katawan niya. Hindi ko po kasi nararamdaman ang presensya niya dito sa baryo natin eh. Basta mag-iingat ka palagi, apo. Huwag mong kakalimutang magdasal araw-araw. Sigurado ko na kung buhay man si Lizardo, ay magagawa mo siyang burahin uli sa mundo sa susunod ng paghaharap. Napakasaya ko sa naging pag-uusap naming yun ni Lola Guada. Sa wakas ay naging maayos na ulit ang relasyon namin at tuluyan ang nawala ang bigat sa dibdib ko na ilang buwan ko ring dinala. Kinabukasan ay dinala ko si Romel sa barbero at pinagupitan ko siya ng buhok. Matapos yun ay ginupitan ko siya ng kuko at pinaliguan ko siya ng mas maayos. Pagsapit ng tanghali ay nagluto si Lola Guada ng paboritong ulam ni Romel na pritong sinaing na tulingan. Ngunit nagkatinginan kami ni Lola dahil nakatitig lang si Romel sa pagkaing nasa kanyang harapan. Romel, hindi ba paborito mo yung pritong sinaing na tulingan? Naalala mo ba nun na kapag yan ang ulam natin ay ang dami mong nakakain? Oo nga naman, apo. Pinalutong ko yan kasi ganyang luto ang gusto mo. Ayoko niyan. Hindi ko yan gusto. Diyos ko! Totoo ba ito? Sa wakas, narinig na namin ulit ang boses mo. May gusto ka bang ulam, apo? Sabihin mo lang at ibibili kita. Lulutuin ko kagad ngayon. Hindi na nagsalita si Romel. Tumayo siya at pumasok siya sa kwarto. Susundan sana ni Lola si Romel, pero hinawakan ko ang braso niya. Hayaan po muna natin siya, Lola. Pero magugutom siya kung di siya kakain. Siya kakailangan niyang kumain ng kumain para bumalik ang dati niyang katawan. Huwag po muna, Lola. Baka kasi kapag pinilit natin siya ay matakot siya sa atin. Dapat po ay maging mahinahon at matyaga tayo sa kanya. Kakain din po siya kapag talagang nagutom siya. Siguro nga ay tama ka. Hindi kasi ako sanay sa ganyan si Romel. Kilala mo naman yon. Hindi siya mapili sa pagkain at basta luto ko ay kinakain niya. Gusto ko na bumalik yung dating Romel. Gusto ko na bumalik ang apo ko. Babalik din po siya sa dati, Lola. Bigyan lang po natin siya ng oras at panahon. Hindi na pinilit pa ni Lola Guada ang gusto niyang gawin. Bumalik siya sa pagkakaupo at muling kumain. Habang ako naman ay nag-isip ng paraan kung paano magiging mabilis ang pagbalik ni Romel sa dating siya. Sa mga sumunod na araw ay palagi kong kinakausap si Romel tungkol sa masasaya at nakakatawa naming alaala. Ngunit palagi siyang walang reaksyon at napakatipid niyang magsalita. May isang pagkakataon pa nga na nahuli ko siyang nakatitig sa akin ng masama. At isang gabi, habang natutulog ako sa sala, ay naalimpungatan ako. Nakita ko si Romel na umiinom ng napakaraming tubig sa kusina na para bang uhaw na uhaw siya. At nang naramdaman niyang nakatingin ako sa kanya, ay bigla niya akong tinignan ng masama. Hindi ko alam, pero nakaramdam ako ng takot, kaya nagkunwari akong natutulog.
Isang umaga, habang nagwawalis si Lola Guada sa likod ng bahay, ay nilapitan ko siya. Gising na ba si Romel? Kung gising na siya, ay bibili na ako ng tinapay sa panaderia para makapag-almusal na tayo. Mukhang tulog pa po siya eh. Hindi pa po siya lumalabas ng kwarto niyo. Alam mo, simula na bumalik dito si Romel ay napansin ko nang takaw-takaw niyang matulog. Minsan nga ay tanghali na siyang nagigising. Napansin ko nga rin po yun, Lola. At hindi lang po yan ang kakaibang napansin ko sa kanya. Parang may kakaiba po talaga kay Romel eh. Nahuli ko po kasi siyang nakatitig sa akin ng masama. Na para bang galit na galit siya sa akin. Hindi kaya galit siya sa'yo kasi sinisisi ka niya sa pagkawala niya. Pwedeng totoo po yung sinabi niyo. Sa kagabi, nakita ko po siyang umiinom ng napakaraming tubig sa kusina. Tignan niyo po yung water jug natin ngayon. Hindi ba puno ng tubig yung kagabi bago tayo matulog? Kalahati na lang po ang laman nun ngayon. Mahabagin langit. Ano kayang nangyayari kay Romel? Bumalik nga siya. Pero parang ibang tao naman siya ngayon. Pinag-uusapan niyo po ba ako? Nagulat kami ni Lola nang narinig namin ang boses ni Romel sa aming likuran. Pagtingin namin sa kanya, ay matalim ang mga mata niya. Bago pa kami makapagsalita, ay tumalikod na siya muli at bumalik sa kwarto. Nakita mo na, Lola? Hindi ba grabe siya makatingin? Nanlilisik ang mga mata niya na parang galit na galit siya. Ngayon ko lang nakita na tumingin siya ng ganun sa atin. At talagang kinilabutan ako. Baka nga po tama kayo. Baka nga galit po sa akin si Romel kasi sinisisi niya ako kung bakit siya nawala. Ang mabuti pa siguro kausapin ko siya tungkol sa bagay na yun. Mabuti pa nga na gawin mo yan. Ipaliwanag mo sa kanyang nangyari. At kung matatanong mo siya kung ano ba talaga ang dahilan ng pagkawala niya ay gawin mo. Gusto ko na kasi talagang malaman kung bakit siya nawala at kung ano ang nangyari sa kanya sa loob ng kalahating taon. Maya-maya pa ay kumain na kami ng almusal. Kahit papano, natuwa ako dahil kumain na si Romel kahit kaunti. Mas mabuti na yon kesa hindi talaga siya kumain. Pagkatapos namin mag-almusal ay naghanda na ako sa pagpunta sa gubat para mangahoy. Inaya ko si Romel na sumama sa akin at pumayag naman siya. Pagdating sa gubat ay umupo ako sa ugat ng isang malaking puno. Tinawag ko si Romel at pinaupo ko siya sa tabi ko. Alam mo ba, Romel? Sa tuwing pupunta ako rito sa gubat para mangahoy, ay gusto mo na palaging kasama ka rito. Kasi paborito mong lugar na to. Nakapaglalaro ka kasi rito tapos naghahanap ka pa ng mga gagamba na panlaban mo. Wala pa ako masyadong naaalala sa mga nangyari sa akin bago ako nawala. Ayos lang yun, Romel. Nandito naman kami ni Lola para ipaalala sa iyo ang lahat. Oo nga pala, Romel. Gusto kong humingi ng tawad sa iyo kasi hindi kita nabantayan nung araw na nawala ka. Alam ko sa sarili ko na kasalanan ko kung bakit nangyari yun. Kung binantayan lang sana kita nun ng maigi, hindi ka sana nawala. Sinisisi mo pala ang sarili mo sa pagkawala ko? Oo, Romel. Sobrang bigat ng loob ko nun. Talagang nakonsensya ako kasi responsibilidad kita. Pero hinayaan ko na mawala ka. Romel, siguro galit ka sa akin. At kung galit ka nga, naiintindihan kita. Pero sana mapatawad mo ko at hayaan mo akong bumawi sa'yo. Tama ka. Galit nga ako sa'yo. Galit na galit ako sa'yo. At hindi kita mapapatawad sa ginawa mo sa akin. Nare-respeto ko yung nararamdaman mong galit sa akin. Naiintindihan ko kung bakit ka galit sa akin, Romel. Pero sana naman mapatawad mo ko. Handa akong gawin ng lahat para lamang bumalik na tayo sa dati. Hindi na tayo babalik sa dati. Dahil habang buhay na tong galit ko sa'yo,
Magsasalita pa sana ako, pero tumayo na si Romel at naglakad siya palabas ng gubat. Napakasakit para sa akin nang nakumpirma kong galit nga talaga si Romel sa akin. Ngunit wala akong magagawa kung yun ang nararamdaman niya. Siniguro ko na nakauwi si Romel sa bahay namin bago ako bumalik sa gubat para ituloy ang pagkuha ko ng mga kahoy. Halos wala akong ganang kumilos ng sandaling yon at parang may mabigat na bagay na nakadagan sa aking dibdib. Inasahan ko nang maririnig ko ang ganong salita mula kay Romel, pero hindi ko akalain na ganun pala yung kasakit kapag narinig ko na mismo sa kanyang bibig na galit siya sa akin at sinisisi niya ako kung bakit siya nawala noon. Mula noon ay sinikap kong bumawi kay Romel. Minsan ay inaaya ko siyang makipaglaro o makipagkwentuhan lang, pero palagi siyang umiiwas. Mas naramdaman ko ang galit niya sa akin sa pagkakataong yun. Kahit masakit ay tiniis ko yun. Importante si Romel sa akin at mahal ko siya bilang pinsan, kaya mahalaga sa akin na magkaayos kaming dalawa. Isang gabi, habang nag-iikot ako sa baryo, ay isang aswang ang biglang umatake sa akin. Sa pagkakabigla ko, ay nataga ko siya sa braso. Natumba siya at nang muli ko sana siyang tatagain, ay isang umiiyak na babae ang pumigil sa akin. Sinabi ng babae na asawa niya ang aswang na yon at nagulat ito na bigla na lang yun naging aswang. Naalala ko yung panahon na nagiging aswang ang mga tao sa aming baryo dahil sa kapangyarihang itim ni Lizardo. Agad kong hinawakan ang isa pang anting-anting na nakasabit sa aking leg. Yun ang anting-anting na ginagamit ko upang ibalik ang mga aswang sa pagiging tao nila. Ipinatong ko ang isa kong kamay sa ibabaw ng ulo ng aswang at umusal ako ng isang makapangyarihang orasyon. Hindi nagtagal ay nawalan ng malay ang aswang at bumalik na siya sa pagiging tao. Nang umuwi ako sa bahay ay naabutan ko si Lola Guada na gising pa habang nagbabasa ng pocketbook. Nakatulala akong umupo. Anong nangyari? Bakit sa itsura mo ay parang may hindi magandang nangyari habang nasa labas ka? May hindi po talaga magandang nangyari, Lola. Sa palagay ko po kasi, ay nagsisimula na pong umatake muli si Luzardo. Ano ka ba? Nagkaharap ba kayong dalawa kanina? Hindi po, Lola Guada. Pero isang aswang po ang umatake sa akin. Muntik ko na pong patayin yung aswang pero pinigilan po ako ng isang babae na nagpakilalang asawa ng aswang. Ang sabi po niya, bigla na lang daw pong naging aswang yung asawa niya. Mabuti na lang po talaga at palagi kong dala ang anting-anting na ginamit ko para alisin ang pagiging aswang ng isang tao. Kaya naibalik ko po siya sa dati. Diyos ka, hindi ba't ganyan din ang nangyayari noon sa mga tao rito? Doon nandito pa si Luzardo. At si Lizardo lang po ang aswang na kilala kong may kakayahan na gawin ang bagay na yon. Kaya malamang, nagsisimula na po ulit siyang umatake. Dapat pala ay masabihan kagad natin si Kapitana para makapagbigay siya ng babala sa mga tao. At dapat ko na pong mapatay kagad si Lizardo bago pa lumala ang sitwasyon. Kapwa kami na tahimik ni Lola Guada. Nakita ko naman si Romel na nakasilip sa nakaawang na pinto ng kwarto at matalim ang tingin niya sa akin. Inilayo ko ang tingin ko sa kanya at hindi ko na lang muna siya binigyan ng pansin. Mas nakatuon kasi ang atensyon ko kung paano ko maresolba ng mabilis ang problemang kinakaharap naming lahat. Nang sumunod na araw ay kinausap ko si Kapitan tungkol sa nangyari kagabi. Nangako siya na kakausapin niya ang mga tanod upang magbigay ng babala tungkol sa muling pag-atake ni Lizardo sa aming baryo. Pagsapit ng gabi ay muli akong lumabas at sa pagkakataon na yon ay mas naging maigting ang aking pagbabantay. Umasa rin ako na makakaharap ko na si Lizardo para tapusin na ang buhay niya.
Yun lamang kasi ang alam kong paraan upang tuluyan ng bumalik ang kapayapaan sa aming lugar. Bandang 3:00 ng madaling araw nang magdesisyon akong umuwi na. Pagpasok ko sa bahay ay sinilip ko sina Lola Guada at Romel sa kanilang kwarto. Nagtaka ko kasi tanging si Lola Guada lamang ang naroon at wala ang pinsan kong si Romel. Naisip ko na baka nawawala na naman si Romel at upang hindi muna mag-alala si Lola ay mag-isa akong lumabas. Papunta na sana ako sa likod ng bahay nang may narinig akong huni ng manok na agad ding naputol. Nagmamadali akong pumunta sa likod ng bahay at laking gulat ko nang nahuli ko si Romel na nilalapa ang isang manok. Tila sarap na sarap siya habang sinisip-sip ang dugo ng kaawa-awang manok. "Romel, anong ginagawa mo? Akin na nga yung manok na yan! Akin na yan!" Ibalik mo sa akin yan! Akin na manok! "Hindi pwede! Ano ba nangyayari sa'yo? At pinatay mo tong manok tapos kinakain mo pa? Nagugutom ka ba?" Hindi ko alam. Naisipan ko lang na pumatay na manok at kainin siya. Kaya ibalik mo sa akin yan! Dahil hindi pa ako tapos! "Tumigil ka! Gusto mo bang isumbong kita kay Lola?" Kaya mo ba talaga akong isumbong sa kanya? Kaya mo bang sabihin sa kanya na pumatay ako ng manok para kainin ito? Ano kayang mararamdaman niya kapag nalaman niya na ginawa ko yon? Baka atakihin siya sa puso. O kaya, pwede ko rin sabihin na nagsisinungaling ka at gumagawa ka lamang ng kwento. Magagalit siya uli sa'yo kapag ganun ang ginawa ko. "Romel, ano ba nangyayari sa'yo? Bakit iba ka na? Simula nang bumalik ka rito. Ano ba talaga nangyari sa'yo? Nung nawala ka, sabihin mo nga." Tanging ngiti lang ang isinagot ni Romel sa akin. Gamit ang mga kamay ay pinunasan niya ang dugo sa kanyang bibig at saka siya pumasok sa bahay. Itinapon ko sa malayo ang patay na manok para hindi yon makita ni Lola Guada. Hindi pa rin ako makapaniwala sa aking nasaksiyan na ginawa ni Romel. Gusto kong isipin na panaginip lang yon. Hanggang sa natigilan ako nang naisip ko na baka ginawa na ring aswang ni Lizardo si Romel nang hindi namin namamalayan. Nagmamadali akong pumasok sa bahay. Sinundan ko si Romel sa kwarto nila. Hinawakan ko ang anting-anting at inilapat ko ang isa kong kamay sa ulo niya. Umusal ako ng orasyon pero hindi ko naramdaman na isang aswang si Romel. Malakas na tumawa si Romel kaya nagising si Lola Guada. Ano bang ginagawa niyong dalawa? Bakit mag-iingay ninyo? "Lola, si Romel, kumain siya kanina ng buhay na manok. Ang akala ko ay ginawa na rin siyang aswang ni Lizardo kaya ginamitan ko siya ng aking anting-anting." At anong nangyari? Matapos mo akong gamitan ng anting-anting na sinasabi mo. "Wala. Naramdaman ko na hindi ka naman pala isang aswang." Diyos ko, Beteng. Paano naman magagawang aswang ni Lizardo si Romel? Hindi nga siya lumalabas ng bahay. Kung lumabas man siya ay kasama niya ako o kaya ay ikaw. Pero Romel, apo, totoo ba ang sinabi ng Kuya Beteng mo? Kumain ka nga ba ng buhay na manok? Hindi po, Lola. Nagsisinungaling po si Kuya Beteng. Hindi ko nga po alam kung bakit ginagawa niya ako ng kwento eh. Beteng ha, masama ang nagsisinungaling. Saka bakit naman kakain ng buhay na manok itong si Romel? Hindi naman siya aswang. Mabuti pa'y matulog na tayo. Tama na yan, sige na, matulog na. Wala na akong nagawa kundi ang lumabas ng kwarto. Naupo ako sa sala at nahulog ako sa malalim na pag-iisip. Dahil sa nangyari ay mas lalo kong napatunayan na may kakaiba talagang nangyayari kay Romel at kung ano yun, ay yun ang kailangan kong alamin. Kinabukasan ay minatyagan ko ang kilos ni Romel. Nagtaka ko dahil bigla siyang naging madaldal habang kausap si Lola Guada.
Lumabas din siya para makipaglaro sa mga bata. Masayang pinanood ni Lola Guada si Romel at sinamantala ko ang pagkakataon na yon para kausapin siya. Tignan mo si Romel. Nakakatuwang makita na nakikipaglaro na ulit siya sa ibang mga bata. Simula kasi na nakabalik siya sa atin ay ngayon lang ulit niya yung ginawa. Pati yung pakikipag-usap niya sa akin kanina ay kanina lang ulit nangyayari. Sana naman ay magtuloy-tuloy na siyang ganyan. Pero Lola Guada, may kakaiba pa rin po sa kanya. Kagabi po, nakita ko talaga siyang kumakain ng buhay na manok. Pwede ba, Beteng? Huwag mo lang ang ginagawa ng kwento ang pinsan mo. Maging masaya ka na lang kasi bumalik na siya sa dati. Seryoso po ako, Lola. Hindi po ako nagsisinungaling. Saka naman po mapapala ako kung magsisinungaling ako at gagawan ko na kwento si Romel. Di ba? Sigurado ka ba talaga sa nakita mo? Opo, Lola Guada. Sigurado ako. Kaya nga po inakala ko na ginawa na rin siyang aswang ni Lizardo eh. Kaya lang, mali pala ako ng akala. Kasi hindi ko naramdaman na isa siyang aswang. Ang ipinagtataka ko lang po ay kung bakit kakain ng buhay na manok si Romel. At sinabi niya na nagsinungaling ako sa inyo. Hindi kaya epekto pa rin yan ang pagkawala niya? Hindi kaya habang nawawala siya sa gubat ay natuto siya kumain ng mga buhay na hayop dahil sa sobrang gutom? Baka hanggang ngayon ay dala-dala pa rin niya ang ginagawa niya na yon. Tama ho kayo. Pwede pong yan ang dahilan kung bakit siya kumakain ng buhay na manok. Pero bantayan pa rin po natin si Romel, Lola. Mas maiintindihan sana natin siya kung malalaman natin kung bakit siya nawala at kung ano ang nangyari sa kanya nung mga panahong nawawala siya. Paano natin yan malalaman kung ayaw namang magkwento ni Romel sa atin? Pero nababahala ako sa sinabi mo na kumain siya ng hilaw na manok. Hindi kasi yun makakabuti sa kanya. Baka siya'y magkasakit. Sa ngayon, paniwalaan muna natin kung anong sasabihin niya. Huwag ka mag-alala, Lola. Dahil malalaman din natin ang mga dapat nating malaman. Gagawa ko ng paraan. Tinignan ko si Romel habang abala siya sa pakikipaglaro. Bigla siyang tumigil sa paglalaro at diretso siyang tumingin sa akin habang walang ekspresyon ang kanyang muka. Kinilabutan ako sa dahilang hindi ko alam, kaya inilayo ko ang tingin ko sa kanya. Mula noon ay mas naging mapagmatsyag ako kay Romel, pero tila alam niya na ginagawa ko yon, kaya ginawa niyang normal ang kanyang pagkilos. Nakikipag-usap na siya at nakikipaglaro sa ibang mga bata. Ngunit kahit bumalik na si Romel sa dati niyang ginagawa, ay may kakaiba pa rin akong nararamdaman sa kanya na para bang may mali sa kanya. Pero hindi ko matukoy kung ano yon. Hanggang isang umaga, paglabas ko ng bahay para mangahoy, ay nagulat ako nang dumating si Lolo Filimon. Pormadong-pormado siya. Nakasuot pa nga siya ng salamin at agad siyang ngumiti pagkakita sa akin. Sinalubong niya ako ng mahigpit na yakap. Kumusta na ang pinakagwapo kong apo na manang-mana sa kanyang mas gwapong lolo? Hanep pa. Sputing na sputing kayo, Lolo ah. Ayos lang naman po ako. Ano po bang ginagawa niyo rito? Abay, ano bang klaseng tanong yan? Siyempre, dinadalaw ko kayo. Ang tagal ko na kayong hindi nakikita eh. Yun na nga po. Simula nang umalis ka, ay ngayon ka lang po ulit bumisita rito. Akala ko po hindi na kayo magpapakita sa amin eh. Pwede ba naman yun? Pinapahupa ko lang kasi ang galit ng lola mo sa akin. Baka kasi hanggang ngayon, galit pa rin siya, di ba? Beteng, sino ba yung kausap mo dyan sa labas? Pilimon? Guada, kumusta ka na? Namiss mo ba ako? Nako, Pilimon. Ikaw pala yan. Nakita mo na, Apo. Hindi na galit ang lola mo sa akin. Tingnan mo. Ang laki ng pagkakangiti niya nang makita ko. Hoy, Pilimon. Narinig ko at sinabi mo.
Tama ka. Miss na nga kita. Nagtaka ko nang bumalik sa loob ng bahay si Lola Guada. Maya-maya pa ay lumabas siya habang may dalang mahabang itak. Iwinasiwas pa niya yon sa hangin na para siyang isang mandirigmang susugod sa mga kalaban. Guada! Magulos dili ka, bakit may dala kang itak? Akala ko ba'y namimiss mo ako? Namimiss na nga kita. Namimiss na kitang habulin ng itak na namuho ka. Lumapit ka rito at hahatiin kita sa gitna na parang daing na bangos. Ang kapal na mukha mo magpakita pa sa akin pagkatapos mo kong ipagpalit dun sa babaeng yon na mukhang talampakan. Lola, huminahon po kayo. Ibaba niyo po yung itak, Lola. Hihinahon labang ako kapag umalis na ang matandang ungok na yan. Umalis ka na rito, Pilemon. Dahil kung hindi, ay hindi ka na makakalabas ng buhay sa baryong ito. Tandaan mo yan. Hindi ikaw ang ipinunta ko rito, kundi ang mga apo ko. Gusto ko na silang makasama kahit ilang araw lang. Wala ka ng karapatan sa kanila simula na piliin mo ang babaeng talampakan na yon. Umalis ka na. Umalis ka na. Lola, tama na po. Gusto rin po namin makasama si Lolo kahit ilang araw lang. Hayaan niyo na po siyang magbakasyon dito, Lola. Oo nga naman, Guada. Hindi naman ako magtatagal dito eh. Siguro yung mga 3 hanggang 4 na araw lang. Saka alam mo na ba na nagninegosyo na ako sa Maynila? Eto nga oh, at may dala akong pera para sa iyo. Mula sa bag ni Lolo ay naglabas siya ng isang bungkus ng pera. Nanlaki ang mga mata ni Lola at agad niyang kinuha ang pera mula kay Lolo. Kung ipinakita mo sana ito kanina pa, hindi na sana kita nilabasan ng itak. Hala, sige na. Pumasok ka na rito. Pasok. Dali ka. Ay nako, hanggang ngayon ay mukha ka pa rin pera. Aba, sino ba namang ayaw sa pera? Saka dapat lang nabigyan mo ko ng pera, ano? Dahil sinaktal at niloko mo ko. Dapat ay may mahitaman lang ako sa iyo kahit papano. Kahit paano ay nakahinga ako ng maluwag dahil kumalma na si Lola Guada. Pumasok na kaming lahat sa bahay at umupo si Lolo sa sala. Ikinuha ko siya ng tubig at pagkatapos ay iginala niya ang mata niya sa kabuuan ng bahay. Ang dami na palang dapat ayusin dito sa bahay. Hayaan mo, Apo. Sa susunod na pagbalik ko dito, ay ipapaayos ko ang mga sira dito. Hanep pa. Sa tono niyo po, Lo. Mukhang asensado na po kayo ngayon, ah. Lo, masaya po ako para sa inyo. Ay, hindi naman masyado. Sakto lang. Nagkataon lamang na magaling sa negosyo si Selena. At saka kung gusto mong tapusin ang pag-aaral mo, eh pag-aaralin kita hanggang kolehiyo. Kahit 2 beses pa. Lo, okay na ho. Masyado na po ako matanda para mag-aral eh. 30 na po ako eh. Ano ka ba? Walang edad ang pag-aaral, Apo. Kahit matanda at uugod-ugod ka na, ay pwede ka pa rin mag-aral kung gugustuhin mo. Alam mo, mas maganda kung may matatapos ka para hindi ka na lang palaging nakikipaglaban sa mga aswang. Ay, oo nga pala, maiba ako. Kumusta na pala ang pakikipaglaban mo kay Lizardo? Natalo mo na ba siya? Opo. Pero ang akala po naming lahat ay napatay ko na siya tapos bigla pong nawala yung katawan niya sa pinaglibingan namin sa kanya. Ngayon po, Lo, mukhang nanggugulo na naman siya dito. Ginagawa niya na namang aswang ang mga tao rito, Lo. Tapos, Lo, si Romel, nawala po siya sa gubat ng kalahating taon. Buti nga po nakita pa namin siya eh. Ano ka ba? Nawala si Romel sa gubat ng kalahating taon? Oo, Lo, hinaan niyo lang yung boses niyo. Akala nga po namin, hindi na namin siya makikita kasi ang tagal niyang nawala eh. Diyos ko, napakarami na palang hindi magagandang nangyari dito simula nang umalis ako. Pero bete nga po, may tiwala ako sa'yo. Alam ko na ikaw ang tatapos sa lahat ng kaguluhan sa baryong ito. Sana nga po, Lo. Kaya nga po napakalaki ng pasasalamat ko sa inyo eh. Kasi sinanay niyo po ako para maging isang antingerong manunugis. Hanggang ngayon po ay nagagamit ko pa rin ang mga anting-anting na ipinamana niyo sa akin.
Salamat po, Lo, ha. Pero tama ka nga po. Kailangan ko po mag-aral. Hindi lang po para sa sarili ko, kundi para na rin po kina Lola at Romel. Yan! Yan ang gusto kong marinig. Tama yan, Apo. Tuparin mo ang pangarap mo na maging isang engineer. Oo nga pala. Si Romel, nasaan ba siya? Nandun lang po sa likod ng bahay. Samahan mo nga ako sa kanya at gusto ko siya makita. Sige po, Lo. Pero magpapaalala lang po agad ako sa inyo, ha, na medyo iba po ngayon si Romel. May mga bagay po siyang hindi pa maalala matapos niya pong bumalik dito. Ganun ba? O sige, wala problema. Kukumustahin ko lang naman siya. Sinamahan ko si Lolo Filimon sa likod ng bahay. Nakita namin doon si Romel na nakaupo habang nakatanaw sa malayo. Nang lumapit kami ni Lolo sa kanya, ay mas lalong naging seryoso ang mukha niya. Kapansin-pansin ang pagsibol ng galit sa kanyang mga mata. Romel, Apo! Kumusta ka na? Anong ginagawa mo rito? Aba, dinadalaw ko kayo ng Kuya Betting mo. Ang tagal na nating ginagkita eh. Ang payat mo ngayon, Apo, ha? Kumain ka ng marami, ha? Para medyo tumaba-taba ka. Hindi ko gustong nandito ka. Romel, huwag kang ganyan makipag-usap kay Lolo, ha? Igalang mo siya. Ayos lang, Betting. Hayaan mo lang si Romel kung paano niya ako gustong kausapin. Naiintindihan ko na baka hindi niya ako masyadong naaalala. Pero, pwede ba kitang yakapin, Apo? Hindi na hinintay ni Lolo Filimon na pumayag si Romel at niyakap niya na ito ng maigpit. Pero halos itulak ni Lolo si Romel at may pagtataka niya itong tinignan. Inaya ako ni Lolo Filimon nang bumalik sa loob ng bahay at napansin ko na tila balisa siya. Ano ang problema, Lolo? Malaki. Isang napakalaking problema. Makinig ka. Si Romel. Hindi siya si Romel. Oh? Teka, ano pong ibig niyo sabihin? Iba na po ang ugali niya ngayon. Pero si Romel pa rin po yun, Lo. Yung katawan at panlabas niya ay si Romel. Pero nang yakapin ko siya kanina, ay naramdaman ko na may ibang espiritong nasa loob ng kanyang katawan. Sigurado ako, si Lizardo ang gumagamit ng katawan ni Romel. Imposible yan, Lo. Kilala mo si Lizardo. Gumagamit siya ng itim na kapangyarihan at kaya niyang gawin posible ang imposible. Ikaw na rin ang nagsabi na may kakaiba kay Romel simula nang bumalik siya rito. Kalahating taon siyang nawala at sapat na ang panahon na yun para mailipat ni Lizardo ang kaluluwa niya sa katawan ng pinsan mo. Diyos ko po. Kung totoo po yung sinasabi niyo, Lo, ibig sabihin, wala na po ang kaluluwa ni Romel ngayon. Ganun po ba? Hindi ganun ang nakita ko nang yakapin ko si Romel kanina. Nakita ko ang katawan ni Lizardo na nagpapahinga sa loob ng isang kuweba. Malakas ang pakiramdam ko na nasa katawan ni Lizardo ang espiritu ni Romel at naghihintay siya na iligtas natin siya. Ngayon naiintindihan ko na po ang lahat, Lo. Kaya pala may kakaiba kay Romel ay dahil si Lizardo ang gumagamit sa katawan niya. Kaya pala nahuhuli ko siyang nakatingin ng masama sa akin at kumakain siya ng buhay na manok ay dahil sa hayop na Lizardong yun. Kung ganun, si Lizardo nga talaga ang dahilan kung bakit nawala nun si Romel. Pero Lo, may paraan pa po ba upang maibalik natin si Romel sa totoong katawan niya? Meron pa, Betting, meron pa. At hindi pa huli ang lahat. Hindi na bago sa akin ang ganitong problema. Nagawa ko na ito noon. Ang kailangan nating gawin ay hanapin ang katawan ni Lizardo. Kailangan nating madala ang katawan ni Romel doon upang maisagawa ko ang ritual at orasyon. At sa oras na maibalik na natin ang kaluluwa ni Romel sa kanyang tunay na katawan, ay doon mo na papatayin ang katawan ni Lizardo
upang tuluyan na siyang mamatay. May kabang bumalot sa akin. Matapos ang mga sinabi ni Lolo Filimon, nagpasalamat ako dahil binisita kami ni Lolo. Dahil kung hindi, ay hindi ko malalaman ang buong katotohanan. Kinausap ko si Lola Guada tungkol sa bagay na yon. Sa una, ay hindi siya makapaniwala, pero tinulungan ako ni Lolo Filimon na ipaliwanag sa kanya ang lahat. Doon na naniwala si Lola Guada at labis siyang nasaktan at natakot nang nalaman niya na hindi pala totoong bumalik si Romel sa amin. Mahigpit naming sinabi kay Lola Guada na huwag niyang ipapahalata kay Romel na alam na namin na si Lizardo ang nasa loob ng katawan niya, dahil kailangan pa namin mag-isip ng paraan ni Lolo kung paano namin madadala ang katawan ni Romel sa kinaroroonan ng katawan ng aswang na si Lizardo. Kinagabihan ay hindi ako lumabas ng bahay dahil ang plano namin ni Lolo Filimon ay dalhin na si Romel sa katawan ni Lizardo. Base sa nakita ni Lolo nang yakapin niya si Romel, ay nasa isang kuweba daw ang katawan ni Lizardo, at alam ko na iisang kuweba lang ang meron sa gubat. Pumasok ako sa kwarto ni na Lola at Romel. Nagulat si Romel nang bigla ko siyang hinawakan sa kanyang mga kamay. Agad na pumasok si Lolo na dala ang isang matibay na lubid. Mabilis niyang tinalian ang mga kamay ni Romel. Anong ginagawa niyo? Pakawalan niyo ako! Pakawalan niyo ako! Lola Guada, tulungan niyo po ako! Lola Guada! Huwag mo akong matawag-tawag na Lola, Lizardo! Alam na naming ikaw ang nasa loob ng katawan ni Romel! Demonyo kang hayop ka! Ano? Hindi po totoo yan! Pakawalan niyo po ako! Hindi po ako si Lizardo, ako po si Romel! Ako po ang apo niyo! Tumigil ka na sa pagpapanggap mo, Lizardo! Napakasama mo, hayop ka! Para gamitin ang katawan ng isang bata sa kasamaan mo! Mabuti na lang talaga at dumating dito si Lolo, dahil kung hindi, ay hindi namin malalaman ang ginagawa mo! Kahit kailan, ay perwisyo ka talaga sa buhay ko, Filimon! Noon, ay sinabi mo sa mga tao na pumapatay ako, tapos ngayon, ikaw na naman ang nagbunyag ng plano ko! Bakit? Bakit kasi hindi mo na lamang piniling magbago? Hindi ako magbabago at hindi ako titigil hanggat hindi ko nagagawang aswang ang lahat ng mga tao sa baryong ito! Hindi na yan mangyayari, dahil ibabalik ka na namin sa katawan mo, hayop ka! At kapag nangyari yun, sisiguraduhin namin hindi ka na mabubuhay pa! Hindi ako papayag na magtatagumpay kayo! Hindi ako papayag! Papatayin ko kayong lahat! Papatayin ko kayo! Matagumpay naming naitali ang mga kamay at buong katawan ni Romel. Kahit anong gawin niyang pagwawala at pagsigaw, ay hindi na siya nakapalag sa amin. Binuhat ko siya at isinakay ko siya sa kariton. Kinuha ko ang matalas kong itak at bago kami umalis, ay kinausap ako ni Lola Guada. Beteng, may babalik niyo ba talaga si Romel sa katawan niya? Opo, Lola Guada. Alam po ni Lolo ang ritual at orasyon para mangyari yan. Huwag po kayo mag-alala, dahil babalik po kami rito na kasama na si Romel. Ang totoong Romel. Salamat sa Diyos. Ipagdarasal ko kayo. Mag-iingat kayo. Itinulak na namin ni Lolo Filimon ang kariton patungo sa gitnang gubat. Nang nasa bukana na kami, ay isinampa ko sa balikat si Romel dahil hindi na makakapasok sa gubat ang kariton. Masyado na kasing mabato doon. Tinahak namin ang daan patungo sa kuweba na nasa gubat. Medyo malayo yun, kaya alam kong matatagalan bago kami makarating doon. Kung inaakala niyo magtatagumpay kayo, nagkakabali kayo! Tumahimik ka! Ang daldal mo! Kahit dalawa kayo, ay wala kayong laban sa akin!
Minsan ko nang natakasan ng kamatayan. At magagawa ko ulit yun. Sinuwerte ka lang nun. Pero hindi na yung mauulit. Huwag mo nang kausapin ang hayop na yan, Beteng. Hayaan mo siyang mapaos sa kakasigaw niya. Bayaan mo! Patuloy sa pagsasalita si Romel. Pero hindi ko na siya sinagot. Itinuon ko na lang ang aking atensyon sa pagpunta sa kuwebang kinaroroonan ng katawan ni Lizardo. Inisip ko na hindi ko naririnig ang walang tigil na boses ni Romel. Makalipas ang mahigit kalahating oras, ay narating na namin ang kuweba sa gubat. Inilabas ni Lolo Filimon ang dala niyang flashlight at pumasok kami sa kuwebang yun. Panay ang dasal ko ng mga sandaling yun na sana ay magtagumpay kami na maibalik si Romel sa kanyang totoong katawan. Nang narating namin ang bandang dulo ng kuweba, ay doon namin nakita ang katawan ni Lizardo na nakahimlay sa isang malapad na bato. Nasaan yung tao ang katawan ni Lizardo at tila natutulog lamang yon. Ibinaba ko si Romel sa tabi ng katawan ni Lizardo. Beteng! Akin ang itak mo! Dali! Olo, heto po. Hindi niyo pwedeng gawin sa akin to. Ako na ang nagmamayari ng katawan ng batang to. Isinusumpa ako. Sa oras na ibalik niyo ako sa aking mahinang katawan, ay babalik ako para magiganti. Hindi ka na makakabalik, Gunggong. Dahil papatayin ka na namin. Tatadtadin ka namin ng pinong-pino. Hiniwa ni Lolo Filimon ang palad ni Lizardo. Matapos yun, ay inilabas niya sa pagkakatali ang isang kamay ni Romel at sinugatan din niya ang palad nito. Mas lalong tumindi ang pagwawala ni Romel. Kaya niyakap ko siya para hindi siya makapalag. Pinagdikit ni Lolo Filimon ang mga palad ni Lizardo at Romel na may sugat. Umusal ng orasyon si Lolo hanggang sa mas malakas na sumigaw si Romel. Maya-maya pa ay nawalan ng malay si Romel. Ano po nangyari? Nakabalik na po ba ang kaluluwa ni Romel sa katawan niya? Oo. Nakabalik na siya. Nagtagumpay tayo, Beteng. Ang kailangan na lang nating gawin ay hintayin na bumalik ang malay ni Romel at ang patayin ang demonyong si Lizardo. Inalis na namin ang pagkakatali kay Romel. Kinuha ko mula kay Lolo Filimon ang itak at ang bala ko ay patay na si Lizardo habang hindi pa siya nagigising. Akmang itatara ko na sa puso ni Lizardo ang itak nang bigla siyang nagising. Hinawakan niya ang braso ko upang pigilan ang pag-atake ko. Sa isang kisap mata ay naging napakabangis na aswang ni Lizardo. Tumayo siya at hinila niya ako sa braso. Nagawa niya akong buhatin at ibinalibag niya ako sa lupa. Kahit masakit ang buong katawan ko, ay pilit pa rin akong tumayo. Mula noon hanggang ngayon, ay kayong maglulo talaga at tinik sa aking lalamunan. Oras na para patayin ko kayo. At ang katawan ng batang yan ay magiging akin na habang buhay. Hanggang pangarap na lang yan, Lizardo. Dahil ikaw ang papatayin ko. Sisiguraduhin kong hindi ka na mabubuhay sa pagkakataong to. Nagsimula ang laban namin ni Lizardo. Ang itak ko laban sa kanyang matutulis na mga ngipin at kuko. Nagpalitan kami ng pag-atake. Nilakasan ko ang aking depensa dahil kahit merong anting-anting na nagpapalakas sa akin, ay hindi ko dapat hayaan na masugatan ako sapagkat yun ang magpapahina sa akin. Ngunit masyadong malakas si Lizardo, kaya may mga pagkakataon na dumadaplis sa akin ang mga matatalas niyang kuko na animo ay mga tare ng manok. Hanggang sa tinulungan na ako ni Lolo Filimon. Habang nakatalikod sa kanya si Lizardo, ay dumampot siya ng malaking bato
at malakas niya yung inihampas sa likod ng ulo ni Lizardo. Napasubsob sa lupa si Lizardo sa lakas nun at bago pa siya makatayo ay ibinagsak ni Lolo ang batong yun sa ulo ni Lizardo. Kahit duguan ay pilit pa ring bumangon si Lizardo. Hindi niyo ako mapapatay! Hindi niyo ako mapapatay! Hanggang ngayon, napakataas pa rin talaga ng tingin mo sa iyong sarili, Lizardo. Kahit alam mong wala kang kalaban-laban sa amin. Sayang ka, Lizardo. Sayang! Sayang ka dahil nakita ko noon na sa kabila ng pagiging aswang mo ay may mabuti kang puso. Ngunit hindi ko maintindihan kung bakit hinayaan mo sakupin ka ng kadiliman dyan sa loob mo. Sinunod ko lang kung ano ang gusto kong gawin. Isa akong aswang. Ano bang inaasahan mo sa akin? Hindi ba't nabubuhay ako para pumatay ng mga tao at gawin kayong pagkain? Isa pa, simula lang tinuruan kita ng aking kalaban, ay tila nakalimutan na ako ng mga tao. Ikaw na lang ang palaging magaling sa paningin nila lahat. Kaya gumawa ko ng paraan para muli na ako matandaan. Matatandaan ka nga ng mga tao, pero sa hindi magandang paraan. Sinamantala ko ang pagkawala ng atensyon ni Lizardo sa akin. Walang pagdadalawang isip na sinaksak ko siya sa likod. Paghugot ko ng itak ay mabilis siyang humarap sa akin. Hindi ko na siya binigyan ng pagkakataon na umatake at itinara ko na ang itak sa tapat ng kanyang puso. Hindi pa ako nasiyahan. Hinugot ko yun at muli kong ibinaon doon at ipinagdiinan ko pa ng gusto. Upang masiguro ang kanyang kamatayan, ay nilaslas ko ang leeg niya at doon na siya tuluyang bumagsak sa lupa. Habol ko ang aking paghinga. Halos hindi ko na maramdaman ang sakit ng mga sugat ko dahil sa labis na kasiyahan na bumalot sa akin ng mga sandaling yon. Dahil sa wakas ay alam ko na tuluyang ko nang natapos ang kasamaan ni Lizardo. Magaling nga po! Sigurado ka ba? Napatay na yan? Baka kailangan pa natin pagpira-pirasuin ang katawan yan para sigurado tayong hindi na yan mabubuhay. Tulad ng sinabi mo sa kanya kanina. Sinabi ko lang naman yun, Lo eh. Pero masyado na pong brutal yun, Lo. Patay na po ang siraulong yan. Sigurado po ako. Sa bagay, hindi na talaga yan mabubuhay dahil sa mga ginawa mo sa kanya. O siya, sige, ang mabuti pa'y umuwi na tayo at paniguradong matutuwa ang lola mo dahil naibalik na natin si Romel sa kanyang tunay na katawan. Binuhat ko ang walang malay na si Romel at lumabas na kami ng kuweba ni Lolo Filimon. Naglakad na kami pauwi sa aming bahay at hindi na ako makapaghintay na makita ni Lola Guada si Romel. Talagang napakahusay mo, Apo. Hindi ako nagsisisi na ipinamana ko sa iyo ang mga anting-anting ko dahil nagagamit mo ang mga yon ng maayos at para sa kapakanan ng mas nakararami. Maraming salamat po, Lo. Tinutupad ko lang naman po ang pangako ko noon sa inyo. Napoprotektahan ko po ang baryong ito hanggat may aswang na nanggugulo rito at hanggat kaya ko. Kaya nga kampante ako nang umalis ako rito noon. Pero tandaan mo, Apo, na hindi lahat ng magiging laban mo ay pare-pareho. Hindi lahat ng aswang na makakaharap mo ay iisa ang lakas. Kaya dapat ay maging handa ka palagi. Huwag kang tumigil sa iyong pagsasanay. At naniniwala ako na darating ang panahon na hindi lang dito sa baryo natin makikilala ang pangalan mo, kundi sa iba pang lugar. Napangiti ako sa sinabi ni Lolo Filimon. Para sa akin, ay importante na nakakarinig ako ng mga ganong salita dahil mas lumalakas ang loob ko. Pagdating sa bahay, ay naiyak si Lola Guada nang sabihin namin
na nagtagumpay kaming ibalik si Romel sa kanyang katawan. Maingat kong inihiga si Romel sa mahabang upuan sa sala. Nakabantay kaming lahat sa pagising niya. Hindi nagtagal ay nagising na si Romel at lahat kami ay napangiti sa labis na kasiyahan. Diyos ko, Apo! Ikaw na ba talaga yan? Ha, Romel? Ano pong nangyari, Lola Guada? Ang huling natatandaan ko po ay nakita ko si Lizardo. Tapos meron po siyang pinaamoy sa akin. At nawalan po ako ng malay. Mahabang kwento, Romel. Pero ang importante ay nakabalik ka na sa amin at ligtas ka na. Oo nga pala, nandito rin si Lolo Filimon. Tinulungan niya akong iligtas ka. Si Lolo? Lolo Filimon, kailan ka pa po bumalik dito? Anong bumalik? Hindi yan bumalik dito. Dahil aalis din siya. Babalik yan doon sa kabit niyang mukhang talampakan. Nagbabakasyon lang siya rito. Pwede ba, Guada? Tigilan mo na nga ang pagsusungit sa akin. Humihingi na nga ako ng tawad sa napakalaking pagsasala na nagawa ko sa iyo. Pero ganun nga yata ang pag-ibig. Kapag hindi ka na masaya, ay kailangan mo nang umalis. Alam kong nasaktan kita, kaya humihingi ako ng tawad sa iyo. Lola, pwede po ba mamaya na po kayo mag-away ni Lolo? Nagugutom na po kasi ako eh. Gusto ko po ng pritong sinaing na tulingan. Sigurado na ako ngayon. Si Romel na nga po yan, Lola. Dahil paborito niya po ang piniritong sinaing na tulingan. Nagkatawanan kami sa sinabi ko. Masasabi ko na ang gabing yon ay ang isa sa mga hindi ko makakalimutan. Bukod kasi sa naibalik na namin si Romel sa aming piling, ay sigurado rin ako na mula sa gabing yon ay hindi na kami magagawang guluhin ni Lizardo. Hindi nga ako nagkamali dahil tuluyan na pong bumalik ang kapayapaan sa aming baryo. Tinanggap ko po ang alok ni Lolo Filimon na tapusin ang aking pag-aaral. Hindi naging madali ang lahat, pero naging matyaga ako hanggang sa nakapagtapos ako at naging ganap na civil engineer. Sa kabila ng bagong landas na tinahak ko, ay hindi ko kinalimutan ang tungkulin ko sa aming baryo bilang antingerong manunugis at tagapagtanggol. Patuloy akong nagbabantay at handang tumulong kung sakaling may bumalik na panganib. Hindi ko rin pinabayaan sina Lola Guada at Romel. Sinikap kong maibigay sa kanila ang maayos at maginhawang buhay na nararapat para sa kanila. At sa lahat ng nangyari, napagtanto ko na ang kasamaan ay marunong magtago at manlinlang. Minsan ay nagtatago ito sa inosenteng muka, kaya kailangan nating maging mapagmatsyag. At higit sa lahat, mas lumakas ang pananampalataya ko sa Diyos dahil ramdam ko na sa bawat laban ko ay nasa tabi ko siya at alam ko na hindi niya ako pababayaan. Hanggang dito na lamang po ang kwento, Kuya Blair. At sana po ay may natutunan po kayo na magandang aral. So yun mga idol, isa na naman pong kwento ang inyong natapos sa araw na to. Grabe no? Sipin nyo na wala si Romel kalahating taon. Tapos natagpuan siya, payat na siya, tapos iba na pala ang pagkatao niya, kinuha na pala ang kaluluwa niya ni Lizardo. Pero buti na lang, kahit si Beteng pinagsasabihan na ng kung ano-ano ng kanyang Lola Guada, ay hindi pa rin siya sumuko, tapos pinakita niya na talagang may malasakit siya para sa kanyang pinsan. 'Di ba? Ganun din dapat sa buhay natin. Huwag tayong susuko kahit na gaano kahirap ang ating pinagdadaanan. Kasi kapag nakita ng Panginoon na tayo ay sincere sa ating ginagawa at maganda ang ating layunin, meron siyang ipapadala
sa kahit na anong paraan para tayo ay makabangon or matulungan sa ating suliranin. Tulad na nga lamang ni Lolo Filimon, di ba? Biglang dumating at dahil sa kanya, nalaman nila na si Romel pala ay sinaniban na ng aswang na si Lizardo. At sa pamamagitan din niya, nagtagumpay sila para mabawi ang kaluluwa ni Romel para maibalik sa tunay niyang katawan. At yun, dahil sa galing at husay ng ating bida ni Beteng sa pakikipaglaban, nagtagumpay sila. At syempre, dahil sa kanilang pananampalataya na magtatagumpay. Tsaka syempre kahit kailan naman, di ba? Basta malakas ang ating pananampalataya sa ating Panginoon. Kahit kailan, hindi magtatagumpay ang kasamaan laban sa kabutihan. Kaya tayo po, panatilihin po natin ang paggawa ng mabuti sa ating kapwa. Huwag po tayong susuko sa kahit na anong bigat, kahit tayo ay dapang-dapa na pero inaapak-apakan ka pa rin. Laban lang, hindi natutulog ang Diyos. Alam niya ang plano niya para sa atin. So yun mga idol, basahin na po natin ang mga comment natin para po sa kwento kahapon. So yun, shout out po kay Telte5748. Good morning Sir Blair, listening from Ifugao Province. Wow! Alam niyo po ba, dyan po ako ipinanganak sa Baguio, Benguet. Opo, nakatandaan ko. Yun, shout out po kay Telte5748. Maraming salamat po sa inyo dyan sa Ifugao Province. Okay. Shout out po kay Felicidad Taft, The Natural Voice. Ang galing. Wow, salamat po. May bago akong title, The Natural Voice. Woo! Yun. Salamat po kay shoutout po kay Gayso Mojo. Gandang araw idol, listening from Kuwait. Wow, hello po sa inyo diyan sa mga sa Kuwait. Sana po ay palagi po kayong nasa mabuting kalagayan. Tiyaga-tiyaga lang po. Hello po kay Delia Salbarita. Grabe, mga 6 na boses ang nakaya nyong gawin. Hi, love you. Love you, galing mo. Very talented, congrats. Opo. Mahirap po ang pagpapalit ng boses. Sabi ko nga, kung merong workout sa lalamunan, baka yung lalamunan ko nagkaroon na po ng abs eh. Ayun. Salamat po kay Elsa 5124. Wow. Pang number 6 ako. Pang number 6 daw siya sa comment. Ayan. Good morning Sir Blair, sabi ni Chinroy. Blair, habang nagpapakain ng baboy, nakikinig din. Salamat sa new upload. Hello po sa mga may-ari dyan ng poultry, sa mga namamasukan, sa mga manukan, sa babuyan, habang nakikinig ng aking kwento. Ayun, shoutout po kay Rogelio Cadorna. Magandang umaga Sir Blair, idol. Isang bagong kwento na naman ang aming mapapakinggan sa araw na ito. Believe talaga ako sa iba't ibang voice mo. Opo. Alam nyo, di ba sa kabila nga na demonetize ang Apong, talaga sa totoo lang, araw-araw po akong gumagawa ng 2. Minsan lang po sumasablay kapag meron akong gagawing iba. Ba, magdadabing ako, may sasablay na isa. Pero sa halos araw-araw ko, talagang nasanay na po ako sa pagpapalit po ng boses. Pero yun nga, sana po patuloy niyo po suportahan po ang aking channel. Ito pong The Voice Addict. Kasi ito po ang talagang masasabi ko na bumubuhay po sa aking pamilya. Kaya sana po, yun nga, yung sinasabi ko po na i-share, i-like, mag-comment. Sana po matulungan niyo po ako doon para po mas lalo po pong lumawig at makita po ni YouTube na seryoso po kami sa ginagawa naming mga narrator o sa mga katulad po ng channel ko, para hindi na po niya kami i-demonetize. Kasi po ilang taon po namin pinaghirapan yun, tapos madi-demonetize lang po kami. Yun, so tuloy-tuloy po tayo. Shoutout po kay Lydia Lopez. Good morning Sir Blair, present po palagi sa channel mo. Shoutout kay Sheila May Bulaklak. Grabe naman ang asawa ni Jason, kahapon yan.
Magandang araw, Sir Blair. Apong Isaak. Ay, si Apong, sana ma-accept siya. Sabi po yan ni Nelda Reyes. Sabi naman ni Banji Sosa, solid listener. Sabi naman ni Annaliza Malatbalat, natatawa po ako pero ang husay niyo po talaga. Regards. Alam niyo po siguro nagsimula ako sa pag-artista way back at 1996, 1997, mga ganun. Basta bago pa mag 2000. Siguro sa tagal ko po na ginagawa itong pag-acting, marami na po tayong, yung mga pinagdaanan ko pa sa buhay. Siguro po nakakakuha ako ng hugot, kaya po, yung mga iba't ibang eksena, parang naipapasok ko po dun yung mga tawag dito, mga kakayahan ko, or mga pangyayari sa buhay ko. Hindi ko sinasabi na may nangyari na sa akin tungkol sa aswang, ha? Sabi naman po ni Lilia Pakingan, gandang araw po, Tito Blair. Happy listening, watching from Kuwait. Hello po, binabati ko po ang mga taga-Kuwait, ang ating mga masisipag na OFW dyan na masugid po na sumusubaybay at palaging nakikinig sa akin pong mga kwento. So yun, natapos na muli ang kwento sa araw na to. Muli po, ako po ay humihingi ng suporta sa inyo. Ang inyo pong pag-like, pag-share, pag-comment at pag-subscribe ay napakalaking tulong po para sa aking channel. Tanong po uli, kung kayo po ay magkakaroon ng kapangyarihan, ano pong kapangyarihan ang hihingin nyo? So yun, paki-comment lang po sa baba. Muli, ako po ang inyong Kuya Blair na nagsasabi na bago matulog sa gabi, magdasal ng walang aswang na mananakmal. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.